in this tutorial, gagamit tayo ng basic video effects which is yung slow motion tsaka yung fast motion. And additionally, lalagyan ko rin natin ng effects ng reverse ng ating video. Okay, I have the following video clip. Okay, this is a screen record ng isang laro. Okay, which is Mobile Legends. And then, in this specific game, okay, meron kasing magandang event dito in which ito siya nasa dulo. So, ang gagawin natin, we will be adding fast forward effects dito para mapabilis ang gameplay. And then, we'll be having slow motion effect dito, yung pagtama niya doon sa clash. Okay, and then we'll have reverse and then repeated videos nung pangyayari. So, yun yung gagawin natin. First, we try to split or i-trim natin yung ating video. So, we need this is your file, itong video natin, okay? Now, to split, ibig sabihin hati-hatiin natin yung video. So, from this point until to this point, okay, yan yung start. And then, pwede mong i-play kasi isi-save natin yung voice. Okay, para hindi siya magmukhang chipmunks or yung mga later kasi makikita niyo yung pagbabago when it comes to yung sa voice pag nag-fast forward and tayo ay nag-slow motion effect. So, pwede mong i-play. Okay, so dito tayo nag-start. All troops deployed. Okay, so hanggang dito yung intro natin. So from this point, okay, click mo lang yung S. Ayan, split. Napansin nyo, dalawang file na siya. Para hindi na natin i-highlight and cut. So ito will have the normal speed. Okay lang yan. And then from this point, okay, from this point until, yan, clash lang. Kasi dire-diretso lang sound. Effects lang naman yan ng clash. Pagdating ngayon ng first blood, okay, balik lang natin unti. In this part, so let's play. First blood. Okay, so dito siya naka first blood. Balik lang natin. Okay. Click ko lang S. Okay, dalawang file siya. So, ang gagawin ko will be, from this point na clash, syempre napakatagal panoorin yan kung nagre-review tayo ng replay. Ang gagawin natin is fast forward natin yung pag-play dito. Okay? So, paano yon? Click mo lang siya. Sa dulo, mapapansin nyo to. Okay, naka-trim event end tayo. Ito yung, it's either i-iklian mo yung video or pwede mo naman siyang habaan. Kung may kasunod pa siya kagaya nito kasi nag-trim lang tayo or nag-split lang tayo. Pindutin mo yung control sa keyboard. Mapapansin mo, nagbago yung kanyang itsura. Naging time stretch na siya. So, for the fast forward, stretch mo lang siya papasok. And then, depende gaano mo kabilis gusto mangyari. Or gaano kabilis yung gusto mong pag-fast forward niya. So, mapapansin mo yung lines na yan. Okay, so, pwede, okay, dikit natin siya dyan. Try to play para makita mo gaano siya kabilis. Now, kung masyadong mahina, or kung masyado siyang mabilis, pwede mo naman, just click control pa rin. Okay, yan. So, subukan natin from this point na normal speed. Deployed. Okay, kung masyadong mabagal, okay, pwede mo pa rin. So, laruin mo lang yan gaano kabilis yung gusto mo mangyari ng speed. Take note lang, nag-i-split lang tayo ng files. Iwasan na natin yung mag-cut kasi dapat dire-diretso pa rin. Okay? Dapat yung transition ng video natin hindi maputol. Kailangan smooth siya. Okay, ito lang yung kasi kaya kinat natin yan. Ito kasi yung part na ipa-fast forward natin. Pag buong file kasi yan at time stretch natin, automatically lahat yun magpa-fast forward. So, pwede mong bilisan. Okay. Then, next. Okay. After ng first blood. Okay. After ng first blood. So, pwede ka na ulit bumalik. Kasi sa first blood, para at least maganda pa rin yung pagkakasabi nung sa first blood natin. First blood. Hanggang dito, pwede na yan. From this point, S lang para mag-split tayo. So, ito normal. And then, from this point, okay, bibilisan na naman natin until
Ayan, may next lane. So, additional text yon. So, siguro hanggang dito. Pwede mo i-zoom para mas makita mo. Pwede mo naman i-play. An ally. Okay. From this point, split lang natin. Okay. And then, ang gagawin natin dito ngayon sa file natin na yan will be fast forward ulit natin. Nakadepende sa inyo gaano kabilis yung gusto nyo. Okay, iiksihan ko to kumpara doon sa nauna. Pwede nyo i-compute You have your time naman here. Kung gaano siya kabilis. Kung ilang milliseconds gusto nyo lumabas per second. And then, balik tayo dito sa play natin. An ally has been slain. Has been slain. So, after nun, pwede mo nang i-split. Okay, then pwede ka hold it dito from here, this point, until yung saan mo gusto mag-start. Ayan, sabihin natin dyan. Okay, ayan, yung pagliko niya. Or here, yan, pwede na yan. Split lang natin dyan. Okay, kasi ito, fast forward ko siya ulit. Ayan. And then, this one, okay. So, ito na yon yung pagbangga niya. So, kukunin mo from here, there, and then hanggang yung sa may lumabas na. Okay. Sortihan lang to Sortihan. Nagkataon lang. Ayan, minyak. So, try mo. Play lang natin. Kill. Maniac. Okay. So, hanggang doon, yung ating, magtitira kasi ako ng part. Ayan, kukunin ko to. Sorry. Split ko na lang. And then yung last part na yan. Okay na yan. So, ito yung gagamitin natin ngayon later on. So, ito yung unang file natin. Okay, hanggang mabuo niya yung binyak. So, ang gusto ko mangyari, maglagay tayo ng slow motion effect dito. Okay? So, after mo ipakita yan, so ko lang to. Copy ko lang siya. And then, paste ko ulit siya. Bakit? Ang gagawin ko kasi dito, from this point, okay? After niya mabangga, ang gusto ko mangyari effects, ibabalik natin dun sa pangyayari. So, to do that, right-click mo lang dito and then reverse lang natin. When we do the reverse, pansinin nyo ngayon, okay, pagdating doon, pabalik. Yan ang nangyayari. Until doon. Okay? Next, maganda syempre pag reverse, ipa-fast forward natin para medyo mabilis yung pagre-reverse. Ayan, depende gaano kabilis yung gusto mo mangyari. And then after that, okay, nung nag-reverse na siya, kokopyahin ko ulit tong clip na to. Bakit? Dito naman ako maglalagay ng kanyang slow motion effect. So, mula doon sa nauna, okay, from this point, until sa pagtama. Okay. So, i-slow ko lang muna yan. Control lang. Sorry. Control, slow. Kopyahin ko muna siya. Paste ko ulit dito. Nag-overlap Take note of that. Yung sa end video natin yung na-rename ko Okay. So, from this point, ito, para mag-slow motion effect, drag mo naman siya to the right. Kung kanina to the left, ngayon to the right naman. Pwede mong habaan. Okay? Kung nakadepende sa'yo. Then, kaya ako kinopya to. Nag-overlap lang Tatandaan nyo lang yung mga nag-overlap. Okay, ito yung slow mo natin. Makikita mo naman dyan. Kaya ako kinopya to kasi ulit-ulitin ko yung file. Okay, na bumangga siya. Which is, ito, from this point to this point. Okay. So, trim lang natin yan. Ito yung point na bumangga siya. Ang gagawin ko ngayon, ulit-ulitin ko yung pangyayari, pero naka-slow mo. So, copy, paste. Ito yung una. So, iba't ibang slow mo yung gagawin ko. For example, sumaikse. And then, uulitin ko na naman siya. Depende sa inyo kung paano mo siya gagawa ng effects. Mas mahaba. And then, ang gagawin ko ngayon, after nun, will be, ito na yung normal natin. Okay, ito na siya. Ayan na. Niya. So, pwede mo pang ulitin yan. Pwede mo rin yung slow mo until doon sa dulo. So, subukan natin ngayon i-play kung ano yung magiging kalalabasan ng ating video. So, play lang natin.
Welcome to Mobile Legends! Sa normal yung speed natin dyan. 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed. Ito na yung part na atin siyang pinas forward. Okay, so tingnan nyo lang mabuti yung pagka-fast forward nyo. Make sure na yung sounds natin, kagaya nyan, is good pa rin yung quality. First blood. Ayan, bumalik tayo and then fast forward ulit. So yung rendering natin nakadepende ito sa PC, hindi pa kasi ito yung actual video. O hindi pa ito yung actual video eh. Okay, kaya yung pagre-render nagkakaproblema. An enemy has been slain. Ayun, katulad nun. You have slain an enemy. Triple kill. Maniac. Slain. You have slain an enemy. Triple kill. Maniac. Slain. Mapapansin nyo yung echo. You have slain an enemy. Napansin nyo pati yung sounds natin bumagal. Okay, yun yung sasabi ko kanina. Slain. Na pa nag-slow mo tayo, pati yung mga sound dumadamay. Siyempre, ngayon meron kang iba't ibang pwedeng gawin dyan. Hintay lang natin matapos yung preview natin para maayos natin yan. You have slain an enemy. Okay, so nakatatlong slow mo ako doon. Hintayin lang natin matapos. Okay, so yan yung part. Okay, now, next natin ngayon will be yung sinasabi ko nga kanina, wherein pati yung sound dito sa slow mo natin. Actually, sa fast, wala tayong problema. Pero, ayusin mo na rin. Makikita mo naman dyan yung mga normal setting tsaka yung fast setting. So, sa fast setting natin, click mo lang dito yung effects natin. Okay? Event effects natin. So, hanapin mo lang yung pitch shift. Okay mo lang? Now, when you go to negative, okay, yung negative natin, ibig sabihin nito, fast. So, pag try natin siguro mga negative 20. Okay, negative 20. Then you try. Pwede paglaruan mo lang yung mga yan. Okay, so you try. Kung ano mag-iitsura niya. Mapapansin nyo, mas nag-smooth yung sound effects natin. Okay, sinasabayan niya kasi or nagiging smooth siya regardless na kung tayo ay nag-slow mo or nag-fast. So, same here. I will have your pitch shift. Mga 20. Lagyan lang natin lahat para makita natin. Okay, and then for this slow mo, ito yung slow mo. Okay, for this slow mo naman, tandaan nyo lang yung naka-fast or naka-slow mo siya ha. Slow mo. So for this slow mo, positive naman tayo. Siguro, syempre kung negative 20, we'll have positive 20. Same with this one. Pwede ka na dito maglagay. 20. Okay. Same with this one. You'll have your 20. Or, ayan o. Okay. And then, this one. 20. Okay. So, yun. Ito, tanggalin na siguro natin to or sige, hayaan mo lang muna. Depende kasi sa inyo pa paano nyo siya lalagyan ng effects. Ayan. So, try ulit natin. Doon na tayo sa part, which is ito. Subukan na natin dito. First blood.
No, kung hindi ka pa rin kontento dyan, okay, kung sa tingin mo meron pa rin Ally has mali, been slain. later on gawin natin. Slain. You have slain an enemy. Triple kill. Maniac. Mapasin yung nag-reverse tayo, para siya nag-rewind. Ayan o. Boom. Okay. Now, pinapakita ko lang kung paano gumagana yung slow-mo effect natin. Save with the reverse. Okay, nakadepende kasi sa inyo yan paano nyo siya gagawan. Pwede mo kasi magdagdag ka rito ng panibagong video track or ng audio track. Okay, para once na nag-fast forward or nag-slow mo ka at ayaw mong or gusto mong medyo maganda yung effects, pwede mo siyang laparan dito. Okay? So, wala naman magiging problema yon. Now, pagdating pwede ka rin mag-screen ng image dyan. Okay? Kung gusto mo mag-still image, capture mo lang yung image na yan and then you just save and then ilapat mo lang in between para makita mo. Same with the text. Naturo naman na yun na nakaraan. Okay? Kung paano tayo maglalagay ng text. So, yun lang. Okay? Ang gusto lang naman natin mangyari dito will be kung paano yung tawag dito, fast forward, slow mo, and then yung reverse video doon sa ating Sony Vegas Pro. So, try natin i-render to ngayon. Okay? Naka-render na siya. Actually, nagawa ko na kanina. Ipapakita ko na lang ano yung pinaka-final output natin. Okay? Kasi while using the Vegas Pro and rendering, medyo nakadepende ito doon sa bilis ng computer ninyo. Okay? Naka-best kasi ito, kaya talagang kakain siya ng halos lahat ng memory. So, try natin. Welcome to Mobile Legends! Five seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed.